good afternoon sa lahat ng ating mga followers at subscribers dyan. Ayan po, ang ingay ng motor na dumaan. Ayan po guys. So tayo po ngayon ay nandito sa ating Chef's Corner po. Ayan. Tayo po ay magla-lunch. Late lunch to ha. Hindi to snacks guys. Late lunch po. Ayan po. Wow, thank you sa ating order na Bolognese po. Ayan po. Ito yung ating order guys. Ang ating account kakainin ngayon guys ay Bolognese po. Ito po ay Bolognese guys. Ayan po. Made by Chef Carl. So ito yung ating product ng Chef's Corner guys. So you can avail this in our store. Ayan guys. Bolognese guys, yan po. Yan yung ating pagkain guys na ating Bolognese. Ayan po. Ito po ay garlic bread. And then ito ay ating penne pasta. Ayan ang Bolognese sauce with parmesan cheese. And meron tayo guys na dried oregano leaves. Ayan po. Ayan, sa lahat na nandiyan dyan, kung gusto niyo po matikman ito guys, ayan po. Kung gusto niyo matikman ito, ayan po. Bibisitahin niyo po ang ating Chef's Corner po. Ayan po. Nasa Chef's Corner lang po ito guys. Makikita at guys, I'm sure guys, na sulit kayo pag natitikman po ito. Ayan po. Tara, kain tayo guys. Tikman mo natin yung ating garlic bread. Chef's Corner garlic bread guys. Ang sarap. Ayan guys. So, meron din tayong coffee guys. Ayan, Chef's Corner's coffee yan. Sa Chef's Corner na kayo magkakaroon ng coffee kasi na napakasarap na hindi naman siya brewed. Wala tayong coffee machine. Wala tayong coffee maker. Pero guys, tikman nyo ang kape ng Chef's Corner. Ayan po. Tikman natin. Sarap talaga guys. Tikman na natin ang ating Bolognese. Ayan po. Ayun ang ating Bolognese guys. Ayan po. Sa lahat po na nandyan guys. Ayan po. Ito yung ating Bolognese. Makikita siya. Ayan. Yun yung ating Bolognese guys. Ayan po. Tikman natin guys. Ang sarap. Promise guys. Pag napunta kayo sa Chef's Corner guys, huwag niyong kalimutan tikman ang ating Bolognese po. Sarap. Ayan guys, ang ating Bolognese po. Napaka-meaty nyo guys. Dahil marami po tayo. Beef po to guys ha. Sa lahat na hindi kumakain ng pork dyan, beef po ito. Sa lahat naman na hindi kumakain ng beef guys, yung ating carbonara guys ay pork yun guys dahil po yun ay bacon po. Gawa siya ng bacon. Ayan po. Pangalawang subo guys. Ang sarap guys. Promise, ang sarap. Sa lahat na nandyan, huwag nyo kalimutan guys, visit nyo ang ating Chef's Corner po. At saka ang ating Facebook page, Chef Carl page, at saka guys, ang ating YouTube channel guys na Bisayang Chef Lifestyle. Ayan po. Once again, a happy Tuesday night sa lahat. Happy Tuesday afternoon guys. Happy Tuesday afternoon sa lahat na nandyan na nanonood sa atin guys. Ayan po. Huwag nyo kalimutan guys, i-visit ang ating Chef's Corner po. Ayan po, Barangay Rizal, Makati guys. Dito sa Blue Moose, Barangay Rizal, Makati po. And hanggang dito na tayo guys. Ayan po, ang nagsasabi sa inyong bye for now yung chef. Ayan po, kain tayo guys ng Bolognese ng Chef's Corner. Bye! See you again sa ating next video guys.